Oh, what happened? Wait. Guys, hindi pa dito nagtatapos. So, kuya, ito yung peak 2, no? Opo. Tapos, akit pa tayo. Papunta po Camp 3. Highest peak po natin Camp po 3. 20 ang taas. Highest peak 720. Alin dyan, kuya? Yun po. May kalsada na ito pa. Oh, yun. So, Claude, akit ka pa ulit. Ikaw, Sam. Akit ka ulit. Next week. Legit yan ha? No. Kasama ako. October. Gusto mo ilagay dyan? Huwag lang ang October 12. Ano ka? Akit ka pa ulit? Ikaw, Pog, sasama ka ulit sa amin? Ayaw niyo sumama. Ang week daw kasi natin. Kapag ano, kapag siyempre no choice. Kapag no choice. So we're going now sa third peak. That's 720 meters daw. Camp 3 pala. So nag-sunrise na. And nabaliktad na po. Yung mababagal yung nasa harap ngayon. So we're now dictating the pace. The pace. Tsaka nga pala guys, kanina sa pagka-start namin, sapa agad yung dinaanan namin. So no choice, basa yung sapatos. So if you have amphibian shoes, it's okay. And expect the mud, expect na maputik. Always. Makikita mo damit namin, puro putik. Sapatos namin, kulay putik. Aray! So yung way daw papuntang peak 3, ridges daw. So parang wave. So madali na. Hindi na daw siya puro assault. Just like sa Cayabu, peak 1 and peak 2. Pero all worth it. Promise. So una lang talaga tatanungin mo, why are we doing this? And that's for the sake of God and for the experience. Look at this view. Andito na po kami sa Camp 3, yung highest peak daw, 700 plus meters. The third peak dito sa Mt Maynuba. So may internet daw dito, may data. So, dito right? Globe, smart pa naman ako. Okay, so kung gusto nyo magpa-picture guys, ayan o. Pakita ko dito yung mga pictures sila later on. Lagay natin dyan. So guys, pababa na kami and 1 hour daw sabi ni ate Radeline. So 1 hour pababa para sa falls.
Bumaba pa rin kami ngayon para sa first falls. Sabi ni ate 1 hour, sabi ni kuya 45 minutes for the falls. Diyan may falls? Oo, I need water. May water source pala dito. So, let's see. Yun doon sa may filter kumuha. Sa medyo taas daw yung may filter. Bumababa pa rin kami for the first fall. So kanina nadaanan namin yung water source. In-dry naman namin yung water. Hindi ko kayo naman. So yung mga naubusan ng tubig dyan, pwede naman doon. If you, oh my god, so what happened to you? Oh, what happened? Wait. What happened? No. It's okay na? Okay. Go. Talaga yung pababa. But they're trying. I think we're arriving as a falls. So, ayan. Hindi pa to? Hindi pa pala to yung falls. So dadaan lang kami. So, ito na tayo yung falls number 1. So guys, dito kami sa first falls. Sobrang dulas ng mga bato. So make sure na dahan-dahan kayo sa pag-akyat. Dalawang casualties namin. Pero good thing, precious lang. Pero mas mahirap yung nakapaa kapag nagbato kasi madulas. Pero super relaxing dito. So we should try the falls number 1. We're still going to talk if dadaanan namin yung 2 to 6 or we go directly to 7. So ito guys, descend kami na sobrang hirap. So ang putik, ang dulas. Sabi ni Kuya, si Rizal daw, pupunta kami sa falls number 4. So hindi na kami pupunta sa 2 and 3. Pinuntahan namin is falls 1, tapos number 4, then number 7. Oh my god! Ayan, so ang hirap, super hirap nung pababa. Kaya ayan. And then sabi ni Kuya, yung next hike, if ever you want, trilogy daw. So Mount Cayabu, Mt Maynuba, and Mt Aingat. So mas maganda daw yun, trilogy. So tapos na yung sobrang deadly na pababa. And ito na makikita nyo, falls again.